later. Si Sak ang magtatanggal ng bell. See you. Yes. What about the other one? Oh. Good morning, guys. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Kaalis lang namin ng bahay mga 11:40, 11:50 na. And dapat alis kami ng 10, kaso na-late si Jan pagdating. Kaya, ayan, late kami. Dapat ang plano is alas 10 yung alis namin. But, yeah, kagabi, anong oras na ako nakatulog? Umaga na, siguro mga 3:30 kasi nga, pinansya ko lahat, pati yung kay Jan. Pati yung akin din, pinansya ko. Kaya, ano, mga 3:30 ata ako nakatulog or 3? 1:30. No, me. Kasi si Jan, umalis si Jan 1:30. Akala niya, siya yung pinag-uusapan natin. So, 1:30 siya umalis, dumating siya around 10, right, Han? Yeah, around 10 na siya nakarating ng bahay. Tapos naligo pa. And, yeah, so, mamaya na lang ulit. Baba! Kanina, insert ko yung clips. Nag-ano si Holly. Siya sana yung pinapatry ko mag-good morning. Tapos si Sak, tignan natin mamaya kung ano. Tingnan nyo mamaya, insert ko yung ano, yung sinabi ni Holly sa vlog. Good morning, guys. We're doing the bells. Like this. Okay, yeah. Good morning, guys. Good morning, guys. How do you? Mom, she cannot. Okay, Baba? Malamig, guys. Kaya naka-jacket kami and ano yung weather. Tingnan nyo. Umulan kanina. Ayan, oh, hindi maganda yung weather today. Dito na kami sa may Blue Lake. Ayan yung Blue Lake. Ayun. Ayun yung Blue Lake. What color, kuya? Gray? Blue. No, it's not blue. Bluish. It's like blue-green. What color is it, Han? Blue? Yeah, blue pala. Pero hindi yung talagang It's because we're higher. napaka-blue. So, mamaya na lang. Baba. 12:24 na. And nagugutom daw sila. May dala ko sa kanilang Oh, chips. there's one. Yung grocery mo Give me kahapon. Pringles. Yeah, okay. There's another one down the bottom. Okay, wait, Baba. Holly, what do you want? Pringles? Tulog kasi si Holly, nagising siya. Baba, put your arms now, please. Tulog There is siya. cheese balls, so is that? Yeah. I can't open it. Okay, Kuya Sak, open up for her, please. I can't open it. Yeah, wait, What do you Baba. want? What do you want, Sak? Open it There's for her, two please. in here, Mom. Oh, yeah, that's the one I was looking for. Give it to me, please. Thank you. Chocolate. No, that's not. No, that's too early. Sak, can you Hey, open? there's another Pringles. Yeah. Can you open it for her, please? Thank you. So, yan na muna kainin nila. 12:25. Hey, what do you want? Pringles? Malayo-layo pa kami sa ano sa kids. Ang tagal niya naman makahanap ng kung anong gusto yung kainin. Your seatbelt sa... You alright, Baba? Okay. Stop kami dito sa IGA kasi kuha ko ng drinks. Yun ang hindi ko kinuha kahapon. So, dito na ako bibili. And, ito dapat kay Sakas, ang kinakain niya is cheese balls. So, ako na lang kumain. Masarap yung sour cream and onion. Masarap siya. And si Jen din kumakain. Ha? That's Chona. Why me? Ako daw yan, guys. Oh. Glasses. The glasses daw kasi. Pang Lady Gaga. So, ako na pala yun. Pupunta muna ako dito. Bili na. May inom. Yeah? Don't get that drink. What? Don't turn off the Ayaw ipa-turn up ni Holly yung ano. Kasi yung music, yan gusto niya to. What song is this? Never Seen the Rain. Mom, I want that. Grab me a coffee. Iced coffee. Ito ba? Diyan tayo pupunta. Pumunta kami dito dati, kasama ko si Sak. Nag-stop din kami and kumuha kami ng
May inom din. So, kulang ko rin daw si Jan ng iced coffee. Ito yung coffee ni Jan. Isa nito. And gusto ng mga bata is iced tea. Oops. Saan yung iced tea? Iced tea. Dati ang kinuha namin ay, nasa na ba yun? Hindi ko na nga rin makita. Nandito yun eh. Wala na rin naman eh. Saan kaya yung iced tea nila? Hindi ko mahanap yung iced tea. Pero nakita ko yung binili ko sa Coles, yung H2 coconut water. Medyo mahal sa kanila dito. 6.45. Sa Coles, 5 something lang yan. Wala yung iced tea na gusto ng mga bata. Hindi ko makita dito. Oh. Wala silang peach na gusto nilang inumin. Ang binili ko na lang is ito yung apple blackcurrant ng berry. Kanino to? Sa'yo? Kay Kuya. Gusto niya raw apple. Okay, here, Baba. Here. Open it for her, Kuya Sak. I can. Kuya Sak. You can? Okay. And bumili ako ng isang malaking Pringles na sour cream and onion. And kay Jan, extra hot. Extra shot. Iced coffee. Oh yeah, we have to. And bumili rin ako ng tubig. Hindi pala siya Foodland, IGA. Akala ko kasi yung IGA, Foodland, honey. It's not Foodland, hon. Parang daw sila, independent something. Kasi tinanong ko kung Foodland sila. Hindi raw, IGA. IGA nga sa labas. Pero sa doon sa pinupuntang ko, IGA, Foodland. So, na-confuse tuloy ako. Put your seatbelt. Mom. Okay na. Kuya, put your lid, please. Mom. Okay na. How about Holly? Is that Holly? Yeah. Okay. We're gonna say to Kuya Baba, ha? Ako din, kain din ako. Ito yung kay Sam. Pusing ko lang. Dito na kami sa Kids, guys. Magla-lunch. And bago kami... Chicken. Yeah. Bago kami makarating dito, nag-stop muna kami sa... Where did you stop, Han? When you had a little nap? Mom, I'm What? sick. Pass Mom. away. Pass away kasi Mom. parang hindi niya kaya mag-drive, so nag-stop kami saglit, and hindi ako nakapag-vlog kasi nga nagro-rosary din ako nung nag-stop siya, so yun. Pero ngayon Hey, okay Mom, na siya. I'm searching for TJ. Oh? Kuya TJ. Searching for Kuya TJ. Ayan yung watch na regalo ng family. I'm gonna search. Okay, come on, let's go. Mainit dito. Hubarin na natin yung jackets kasi doon sa amin malamig and umuulan ng konti. Dito maganda yung weather. Oh no. Wait a second. Mom, Ha? you think I look at Holly? No, what are you wearing? Dresses. What? And si Holly, hinubad niya na rin yung kanyang jacket. Dala-dala mo pang baby mo. Boo boo. Okay. Boo boo. Let's go. Watch for the car, ha? Wait for mommy. Oh, walang tao. Kunti lang. What are you having, Zachary? I was mushy too. Ang tawag niyo sa sushi is mushi. Baba, okay, I'll get one. I'll get for you. What do you like? I don't know which one I always have. This is chicken What teriyaki. is this one? What no? That one, chicken teriyaki, and ano ba kay Holly? Tuna na lang sa'yo, Holly. Okay, Baba, not like that. Come on. Kuha tayo ng chicken. Yan yung mga chicken. Mutang ko yung kahis dyan. Isa na lang yung natitira dito. Yung ham salad sandwich. Nangunguna si Sak. Wait, Baba. That's even Oh? Kami dito kasi maliit yung table dito eh. Come on. Come on. Bring your doll. Tingnan mo si Sak. Come on, Zachary. Hoy, bring your doll please, Holly. No. Your doll. Hi. Thank you so much. Tingnan niyo si Sak. Good, Baba? I have to eat this one first. Hoy, eat first that one, Baba.
This one first. Yeah. Tapos na si Sak, naka 2.5 siya kasi humingi siya kay Holly ng kalahati. Ubos. You're full sa Holly? Oh, no, you're not full. Which one? Oh, si Sak gusto niya pang kunin yung ano ni Holly, oh. And meron pa kaming 3 chicken na natitira, pero hindi pa ako tapos kasi ayan, oh. Yung buto-buto, inuuna ko. Si Jan tapos na din. Binigay na ni Holly yung ano niya. Nag-swap si Holly sa chicken. Ayan, yung chicken niya. Chips, Baba? You want more chips? Here? Good girl. Yan yung si Sako. Paborito niya talaga yan. Lagi siya nagre-request sa akin. Nagawang ko na raw siya niyan. Dati kasi gumagawa ko niyan eh. Pag may time. Ano, ba't yan ang ano? Parang may chicken yung ano, lens. Okay, wala na. May sinasabi si Sak kasi, sabi ni Kuya, sabi ni Sak, bakit daw lahat ng tao dito ay kinakain chicken? Sabi ko, yun lang naman yung tinda nila chicken. Sabi ni Sak, hindi. Meron daw sushi. Sushi daw is the best one to eat than chicken. Kasi yan ang paborito mo. Baba! Back in the car na, Baba. Come on, may tira kaming 2 or 3 chicken. Come on, let's go. Nakatulog ako and then yung mga bata nakatulogin sila. Mga siguro after namin mag-lunch, after 20 minutes nakatulog din sila. So malapit na kami sa Adelaide. Siguro mga how many minutes, ha? 19 kilometers. So, around 15 minutes? Yeah, 15 minutes. Adelaide na kami. Dad, why did people put their lights on? Adelaide na kami. Dad's on? Guys, dito na kami. And di ko ata sa inyo nabanggit na mag-stay kami dito kila Blue Eyes. Dito kami mag-stay. And then kagabi pala nag-text sa akin si Lai. Mayroon siyang magdi-dinner daw sila di sa may T3 Plaza, kaso hindi kayo makakasama. Ayun, tinatawag niya si Island. Nasa may pintuan na kasi siya. Hindi kayo makakasama. 7 o'clock ata yung yung dinner kasi kararating lang namin and si Jam pagod din. Ayun si Holly. Ayun si Holly. Blue Eyes. Blue Eyes. Nala si Blue. Blue Eyes. Hi, Mama. Say hi. Say hi. Hi. Hi, Das. Wait. Wait. Say hi. Hi. Give me kiss. Uy. Uy. Hi. Hi, Das. How are you? Where's Talana? Just at the horses. Okay. With Hunter? No, Hunter's here. I think they're already out the back door. May horse kasi sila, so siguro pinapakain niya muna yung horse. Hunter, Baba, kiss me! Hoy! Hoy, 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 hoy! Oh my God! Give me a kiss! Give me a kiss! Give me a kiss! Kiss! Say hi! Give me a kiss! One more! One more! One more! Kiss, tita! Kiss! Say hi! Hi! Growing. Hoy! Growing. Growing. Ito na si Talana. Hi! How are you? Good, how are you? Good. Did you feel the horse? Oh, pinakain niya yung horse. Dito sila sa labas. Ito yung likod. Dito sila naglalaro ng footy. Ayun, oh. Yan, nandun yung trampoline. Ang laki ng aso nila. Hunter, what's the name of your dog? Harvey. Harvey. Tingnan nyo. Don't run, don't run. Ang laki, oh. Mag-shed tour tayo, guys. Kasi dito kami matutulog for 3 days. Ganito yung itsura niya sa labas. Shed siya. Pero ginawa na nila to last year lang. Ginawa na nila tong parang guest room. So, ito yung pintuan niya. Sliding door. Pagpasok, ayan. Ito, extra bed to. Para sa mga bata. So, linagay na nila dyan. So, pagpasok, ito makikita nyo. Merong couch. Tapos, merong, ito nandyan yung mga books. And may table, coffee table, and another couch. Tapos, yan. Mga memorabilia nila nandyan. And meron nakalagay ditong bar,
rules. So, ayan. So, parang ginawa na talaga itong entertainment nila. Kasi pag may bisita, dito na nila pinapatuloy kung gusto matulog ba dito. And, ayan, mayroong TV. And may pa-wine. And may ref. Ito yung maliit na kitchen. So, kung gusto nyo magkape, mayroong, pwede ka mag-init ng tubig kasi may saksakan. And, ayan, may tasa. Meron ding mga kutsara, tinidor, sink, and then may plancha. Ayan yung ref. Buksan natin yung ref. Ayan, may beer. Merong mga may laman yung ref. And, dito, yes, baby, wait. May toaster. Ayan yung toaster. And dito naman, ayan, merong aluminum foil. Tapos merong, ayan yung parang pang toast din ng bread. Tapos dito sa kabila, merong mga plato. So, ayan, tapos may dalawang upuan. Ang ganda, di ba? Ang cute. Tapos nandun yung trash can. Then dito, pag binuksan natin to, ito yung isang bedroom. May ilaw to eh. Buksan natin yung ilaw. Ayan, ang bango. Ang bango ng sabon na ginagamit nila sa sa panlaba kasi yun ang maaamoy nyo. So, ayan. So, ito yung bed and then meron kang sariling cabinet. Ayan. May extra sila. Bedsheet siguro yan. Tapos, dito, ayan, walang laman. Ang cute, diba? Parang nag-rent ka lang din ng dito kasi sa Australia, meron dito yung parang Big 4. Parang ganito lang din yung sa Big 4. Tapos dito naman, yung banyo. So, may shower. Ayan, then, ayan yung sink, and then mirror na maliit. And ang cute, diba? Tapos, ayan toilet. So, ayan. Diba? Maganda, ang cute. May sarili ka, may privacy ka dito kasi, malayo to, hindi naman malayo sa bahay nila. Andyan lang naman yung bahay nila, Ginawa nila to kasi lagi silang may bisita. Kasi dati hindi naman talaga sila taga Adelaide. Taga mountain, hindi sa mount. Saan ba sila dati? Basta malapit din sa Mount Gambier. Pero doon talaga sila doon pinanganak si Hunter. Tapos lumipat sila dito mga 2 years ata. Itanong ko na lang, ilagay ko na lang dito kung kailan sila lumipat dito. And, yeah, dati raw to, stock room. And, nag-decide sila na gawin na lang na parang maliit na bahay, shed na house. Shed na house. Kasi sila mom and dad, laging bumibisita dito. Tapos, si Mel, bumibisita lang din naman sila dito. Halos, hindi naman, halos buwan-buwan, nandito rin sila. And then, yung mga kaibigan din nila na talagang mga close friends din nila, pumupunta rin dito. So, naisipan nila, ilagay na lang din ito para instead mag-hotel, dito na lang magstay. Kaya dito, lagi silang may bisita, as in, lagi silang may bisita dito. Si Jan, minsan, hindi siya pumupunta dito kasi nga, una, malayo din to sa kung saan nag-golf sila, TJ. Then, pangalawa, may bisita lagi sila. So, si Jan hindi niya tumatawag minsan kasi nga, alam niya naman may bisita sila. Then, eto lang, kasi pumunta sila, kailan ba yun? Ito lang din na January, pumunta sila sa bahay. Then, yun, nabanggit ni Jan na magstay kami ng Adelaide ng 4 days, 4 nights. Kasi Sunday, ang balik namin Thursday. Tapos sabi ni Tala na wala raw silang bisita. So sabi, dito na lang. Pero Wednesday, lowbat kayo. So sa Wednesday, ang check-out namin dito morning. Kasi mag-hotel na nga kami sa Wednesday. Kasi dun malapit yung isang golf competition ni Kuya. And then sa Wednesday, then magkikita-kita kami ng mga inday. Kasi magdi-dinner kami malapit doon kung saan kami kumakain yung may buffet sa Watermark. So doon kami magkikita-kita ng mga inday. So, ngayon sana, kaso si Jan, pagod din. And, may dinner, siguro magdi-dinner din kami kasi sa labas. Hindi ko pa alam kung anong plano ngayong dinner namin, kung anong dinner namin. Tingnan nyo si Blue Eyes! Blue Eyes! So, ayan, di ba? Maganda, ang cute. Kasi parang may sarili kang bahay. Ha? The dog? Yeah. Tingnan nyo sila,
Wow, that's a nice car. Whose car is that? Rylan. Rylan. Kuya will drive or Zachary will drive. Because you don't know how. Put it in the map. Yeah, you get there. Zach, careful. Hindi sila kasya eh. You got your license, Zach? Allah. Ready? I'll show you. Hindi niya alam. Pino-control na siya ni Talana. Hala! And that's amazing. That's amazing. Oh, look her! Dire-diretso lang siya. Where are you going? Siya na yung nagda-drive. Holly! Forward! Go. Go, Baba! Hoy! Masisira yung pananim! No, it's done. Baba, careful! Oh, stop, stop! Ayan na, kinuha na nila yung mga... you're sleeping with Hunter? Oh, doon daw siya matulog kila Hunter. Kinuha na nila yung mga bagahe. Sapatos ko yun. Kuya! Get my, my bag. Eto, ilagay ko to sa ref kasi yung mga fruits to eh. Oops. So, yung mga fruits to eh. And meron ako dito yung eto ba yung kalamata, tapos merong ano ba to? Antipasto mix. Ayan ba? Antipasto mix. May olive siya, tapos ito yung may cream cheese na capsicum. Tapos ito yung aking H2 cocoa water. Ayan, dala ko yung dalawa. And then, malamig pa to, oh. May ano tayo, cantaloupe, tapos grapes, tapos may watermelon ako dyan. Ilagay ko yan sa ref. Ito yung binili kong watermelon. Ayan. And pomelo. So, ilagay ko lang to sa ref para malamig siya. Do we have any plans for dinner, huh? Ayan, magpipizza or tea. What's that? Oi, pizza's here. Pizza, pizza. Wow, what's this cheese? From Pizza Hut? Yep. And oh, Hawaiian. Hawaiian pizza. Nuggets? Ah, what's this? Squid? Ah, potato bars. Guys, change of plan. Di ba nabanggit ko sa inyo na magdi-dinner yung mga Inday? And kami hindi na dapat sasama, pero nagbago yung isip, sasama na lang kami. Pero hindi namin kasama yung mga bata, yung dalawang boys. Si Holly kasama namin, so kami na lang ang pupunta. Nag-order na lang si Jan ng pizza para sa mga bata. And yeah, so hindi alam nila Race. Ang pupunta lang ata si Race tsaka si Pompal, tapos sila. And si Kat yata hindi pupunta, hindi ko alam. So, pero kami hindi alam ni Pompal. Kasi kanina pala, nung pagdating namin kila Blue Eyes, katapos ko lang, kabababa ko lang ng phone, kausap ko si Pompa, so alam niya rin na hindi kami pupunta. So yan, magugulat sila kung pupunta kami ni Jan. Kami lang ni Jan kasi nga yung dalawa gusto na makipaglaro kay Hunter. And si Holly, sana ayaw niya rin sumama, umiiyak din siya kasi gusto niya makipaglaro. Sabi ko sumama ka, so ayan, nandito siya, kasama natin siya. And gamitin natin, eto yung Chanel na chance na Odo Tandri. Ewan ko, basta yan. Tapos, eto hindi siya yung Odo Toilet, Odo Pafa. Pafa, yung pink, yung isa to, yung sabi ng babae, mas ano yata to, mas rich kaysa dun sa toilet, sa Odo Toilet. So, may dalawang klaseng ganito eh. Ito yung pink. Ayan, hindi ko alam kung paano yan. Odo Tandre.
or Odopafa or Odopafang. Basta perfume siyang Chanel. So, i-ano natin siya. I-unbox natin. Nakalimutan ko tong buksan nung ano. Ayan siya. Ganyan ang itsura niya. 100 ml to guys. Yung kinuha ko. Ayan. Pink yung box. And ano siya. Mabigat yung ano niya. Yung stopper ba ang tawag dyan. Basta yung oh. Can you smell me, my love? Ang bango niya. Oh, ang bango. Umuulan guys. Kanina okay yung weather dito. Sa ano din sa amin umuulan. Ano rin yung ano dun yung weather pangit. Kaya naka-jacket kami. Wala akong dalang maayos na jacket. Ay, ito yung jacket ko. So ito pag sobrang lamig. So malapit na tayo. Maybe you can turn here, honey. Yeah, but I think you got to go and then you got to turn around again. I reckon you can go in up here. It's just over Okay, there. malapit It's lang just there. kami. Friday's just Yes, there. umuulan. Ay, ang bango niya. Napaka-sophisticated yung amoy. Bango-bango. You going over there, Baba? Yes, Baba. Oh, may tubig ako dito. Nagkayang What pantali. drink you want, Baba? What drink? Inaano niya si Holly kasi nga umiiyak siya kanina. Ayaw niyang lumabas sa pintuan kasi nga gusto niya makipaglaro kay Rylin. Eh, sabi ni Jen, sumama ka kasi Yeah, we're dami going na- over there. there, Baba. Oh. Is that it? Yeah, there. Yeah, you have to go here. You like water lang siya. Ever. Water lang daw siya. Tinatanong siya ngayon. Gusto niya. Play a phone there. Ha? Yun ang sinabi ni Jen. Sabi ni, inoferan siya ni Jen na laruin mo yung Don't tell phone me ko. you're going to get that. Oh. I reckon this is where we parked last Where? There, honey. Oh. time. What? There. Oh no, he's going there. There's Laura Yeah. and that already there. Is he live? Nauna na sila dito kasi nga si Jen nag-order pang pizza. I wanna play for over there. Where? Over there. You gonna play? Daling ko tong jacket kasi nga mamaya baka lumamig. So ito yung jacket natin. Oh, bango! Ang bango! Ang bango niya! We got sanitizer. Dito tayo pupunta sa TGI Fridays. Go, Papa! Gusto tong place ni Jenny. Para raw Philippines ang itsura sa labas. There, honey. Say hi, say. Yeah, we've got over there. Hindi nila alam nandito kami. Hindi nila. How are you? Hindi ko nagsabi. Hindi nga, wala na talaga. Nag-ano lang siya, nagpapase ha? Wala. May bang na. Wala. Joke. Hi. Akala ko nakita kanina. Hindi na namin sinama. Pinapizza na lang namin. So, asan sila sa bahay? Sa bahay ng kapatid ni Jan. Paano mo nalaman na TJ yun? Ito kami, oh. Just report ko. Okay na na, report ko. Just... Siya, hindi, trabaho niya to eh. Trabaho niya to. Kami, nakahiwalay kami sa boys. Say hi, Race. Welcome back. Pero mauna naman yung sa'yo sa akin. Matagal pa to. Ikaw mag-welcome back ka din. Siguro pagbalik, nakabalik na sila sa bahay. Sabi ko, mag-hi ka dito. Yung pala mawala naman sa akin. Kaya... Kaya ka nakabalik na ako ng Pilipinas. Christmas pa rin yung nandun yung mga boys. Nandun yung mga boys. So, dito kami. Kasi, malit yung table eh. Ito kay, kay Race. Ano to? Anong tawag dito? Next nachos with adobo beef. Adobo? Ah, nakuha nila sa Mexican. Filipino Mexican adobo. And
New person? Ayan po sa kanya, pagkain ng animals. Yung mga cow, hindi kayo kibar. Kahit na naka-diet ka. Tataba ka dyan sa salad na yun. Kaya nga, salad. This is Holly's food. Thank you. Hello. Oh my God, Holly! Day, ang sarap yan, Day. Magtita, oh, magtita. Hello, Day. Hindi ko pwede. Day, ang sarap yan, Day. Si Chapel. Finish na. Dayos, Baba. Ang pira. Mas malaki pa sa katawan nila. Ang saya niya, oh. Wow, Baba, that's so big, Baba. Tinalo mo si Tita Lyra kay Tita Lyra yan lang, oh. Yan lang yung in-order. May chicken wings. Hindi ka makaget, oh. Holly, ikaw na. Naiinggit siya, oh. Hindi siya. Sarap naman ito. Oh, sarap. Guys, ang sarap ng order ni Holly. Sobrang sarap. Pa yung mukha ko dyan, tsaka yung mukha mo para liit ng akin. Ako nang mataba. Ilapit mo yun, ilapit mo mukha na. Isungkit. Ang liit pa rin. Tinan mo pa man, ang liit pa rin. Wow. Uy, ang sarap nito, guys. Gusto nyo, mas maliit. Ano to? Mayabang na. Kumain na lang ko niya, yabang-yabang. Kaya nga, ang yabang. Tingnan mo ulit. Ano nga ito? Basta mac and cheese na may curly fries. Curly potato. Sawa nga. Sarap. Sino ako Next time, so ano natin, ito nang kukunin natin. Ang dami talaga, Holly. Ikaw na talaga. Eh, gusto mo ba plato? Ayun eh, akala ko sa'yo. May barbecue siya, guys. Kaya masarap. Tapos hindi yan sa'yo. Manamis-namis, tapos may cheese, no? Sarap. Gusto mo ba? Ayan, no, may macaroni cheese, may bacon, tapos ayan yung curly potato. Ano ba? So, parang ng grizzle sa... Yun yung order ni Jan. Burger. Do you like your food? So yummy. Yes? Yummy, Baba, your food. No. That's potatoes. Ito yung ano niya, guys, o yung kay Holly, mac and cheese potato twisters. Yan yung pangalan nito. Ito yung akin, buffalo wings and honey soy garlic. Ayan. Baba, you want some? Try this one. Maybe this one's not spicy. Okay, wait, Mami, that's not spicy, Baba. Yung brown. Here, Baba. Yes. Yes. Good, thank you. Good, Baba? And kay Lai, ano yun sa'yo, Lai? Natural taste lang. Natural taste lang? Okay. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds of My favorite. Solid daw siya. My turn. Ako po, si Teacher Ray. Tatlong taong gulang. Philippines! Ang paborito, ayun, ang paborito. What's favorite food? What's your favorite food? Favorite food? Ang paborito ko ay... Snitchel. Snitchel. Ah, eto na. Eto na, nagbago na. Nagbago na. Nagbago na. Snitchel and Muishu. That's yours. Ayan yung dessert. Anong pangalan ng dessert mo, Dad? S'mores brownie. Ah, s'mores brownie. Titingnan mo. Ayaw na niya sa akin. Ayaw na kay Tita Ray. Ay na lang po, mayroon po sa akin. Lumipat. What's that, Ham? Yours? One for Ray and one for me. Thank you. Thank you. Uy, thank you, Han. Isa naman. Hindi naman, oy. Buwang. Kinis ka niya. Oh, hindi mo kakala yung birthday. Masaya ako para sa inyo. Ayaw niya, oh. Ayaw mo. Papa, you got yours? Wow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Holly. Happy birthday to you. Hep, hep. Hep, hep, hooray. Happy birthday. Una na kami, guys, kasi may gusto yung mga bata. Bye-bye. Thank you. Wednesday. Kita pa lang kayo sa Wednesday. Bye-bye. Bye-bye. Pero si Kati. Bye guys. See you Wednesday. See you Wednesday. See you Wednesday.
Ay, ano ba yun? Mag-jacket na nga ako. Wow! 2020, nagbago na si Holly. Nag-hug daw siya kay Tito Dan. Wednesday evening for dinner, yeah. Ah, you're going? Ah, okay. Yeah, you're gonna... See you Wednesday. See you later. You know, when Mummy said, you know, she was pregnant, I was happy, she was angry. Wow, angry pa wow. Di ba sabi niya kay Holly, papahiram niya yung phone. Hanggang ngayon hindi niya pa pinapahiram kasi sabi niya gagamitin niya raw para makabalik doon kila Blue Eyes. You have a little go before bed, alright? Kasi kanina pa naghihintay si Holly. Kawawa naman ang Holly natin. Only you, Not the boys. Not the boys. Na kami sa bahay ni Blue Eyes and i-close ko na yung vlog guys. Ito yung mga boys patutulugin na namin kasi may ano sila bukas, may laro sila bukas. Say good night now. Good night, Hunter. Good night. Si Blue Eyes pinapatulog na. Baba, say good night now, Baba. Baba, it's bedtime now, Baba. Come on. Come on, Baba. Good night. Ayan na si Blue Eyes. Boys, Ayan, bedtime. Bedtime. Blue Eyes, say good night. Say good night. Say good night, everyone. Say good night. Say bye-bye. Wave. Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Mwah. Flying kiss. Flying kiss. Kiss, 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 kiss. Good night, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night.